Taugama brother. Check this out. Marami ang nagtatanong kung bakit di raw matibag kapatiran ng Taugama, bakit di raw mabuwag. Ilang taon nang nagdaan hanggang sa bagong panahon, tila lalong lumalakas ang tatlong gintong leon. Kapatiran kahit saan sa amin walang makakapigil. Subukan mong humadlang, ang buhay mo ay masusukil. Pagkatalam namin di mali aming tinatahak, di ko hahayaan na kapatiran ay mapahamak. Bakit di mo tangkain na kami babagsakin? At dito sa ating mundo mga leon ay burahin. Halika boy, subukan mo at makikita hinahanap